Go. As we are about to celebrate Chinese New Year, it is very appropriate that we have to revisit the first Chinese inhabitant and the house that was erected here in the Philippines. When in fact there are some historians who claim that this was the first house made by a Chinese descent outside China. So I would rather say, although it wasn't proven yet, but there were some claims na ito ang kauna-unahang Chinese house that was built outside China. This is a 1675 ancestral home, and the trivia, I used to live here when I was in elementary together with my first cousin Tomas Opong Mau Mau, because the father, my Chotunying, who happens to be the elder brother of my father, got married with Tia Dolores, no? One of the heirs of the San Diego family. Okay, I am very lucky that I am allowed to have an access, especially an eve before Chinese New Year. Pasukin natin ang the oldest Chinese house in the Philippines and the second oldest house in the Philippines, because the first oldest house is the Jesuits house, no? Then this became the second, but this is the oldest Chinese habitable house in the Philippines. Pasukin po natin. Thank you. Ganun pa rin siya. Ito po, ito yung bodega namin ng marble dito. This is the image of Senior Santo Niño. Sige, pasukin natin ha. Okay. Maraming mga antique kasi Val is a patron of mga antiquity. This is one of the most popular na historical site dito. Ito yon ang bodega namin noon sa marble. Dito nilalagay, way back in the 70s, early 70s, dito nilalagay yung mga marble products. And what you have right now are the collections, no? Paintings and so many collections, rare artifacts ng pamilya ni Val at ni Ofelia. Ito. Some pictures. Oh, nakikita mo talaga nga these are not fabricated na mga antiquities. Itong mga kahoy still the same. Alam nyo ba ang mga adobe na to? Yan. It got joint lang na sila ng egg white. Itong lugar na to, dito nakalatag yung mga handmade na mga Romblon marble products noon. Yan. Amazingly talaga, na-transform talaga ni Val ang lugar. These are the antique mga collections po nila. Very rare collections. And Val is a believer of Santo Niño. At saka they are one of the famous performers sa Sinulog. Dami, vast collections. Isang bagay na dapat puntahan nyo talaga sa Cebu if you want to know much of a history ng Cebu. Puntahan nyo na po dito sa Val San Diego Ancestral Home. This is a 1675 residence. That's Val and the wife Ofelia. Okay? Itong hagdan to, ganito pa rin yung hagdanan na ginagamit namin noon when I was on vacation every summer dito. And ito yung sala namin noon. This one. Look at the painting. Yan. Matagal din tong close sa public because nga yung nagkaroon ng pandemya, ito ay naging close sa public at saka there were less local tourists
or even foreign, usually foreign tourists would come, interesado silang puntahan. Ito noon, wala tong mga bahay na to. Fire station lang. Way back in the 70s, fire station lang. And if you go straight, that is the oldest street in the Philippines, yung Colon Street. And this one, yun ang Parian Monument. Kasi ang Parian is the oldest business district in the Philippines. And since business district siya, maraming mga bahay na yung mga Chinese origin dito. Kaya lang nga yung mga gobernadorcillo, yung Spanish officials, nagalit sa mga Filipino. Kasi ang mga Filipino noon, ginaya na ang mga insect. Kasi ang mga insect, nagtatrabaho, nangangalakal. So on Sundays, hindi na sila pumupunta ng simbahan. Ang ginagawa nila, ayun dito sa Parian, dito sila nagbibenta ng mga kalakal, no? Yung natuto ang mga Filipino magnegosyo, so less na ang participation nila sa simbahan. Nagalit ang parokya ng simbahan ng mga Espanyol. Kaya pinalaya sila sa Parian at sila ay pumunta ng, alam nyo ba kung saan? Karkar. Doon. Kaya connected ang history ng Karkar sa Parian. Kasi yung mga Chinese descent na mga nauna dito sa Parian, umalis. They went to Karkar. Bakit sa Karkar? Kasi noong 16th, 17th century, meron ng port doon. Ang port doon connecting sa mga islands ng Leyte. So pwede na silang makanegosyo. Naalala nyo ba kung nakapunta kayo ng Karkar, may mga century old na mga kahoy? Yun ang shade na ginagamit ng mga nangangalakal. Doon sila nagpapahinga. Trivia. Ito ang batalan na ginagamit noon. Same batalan. Ito, wala na nga yung marble na ibinigay ni mama. May ibinigay si na papa na marble. Ito yung Lazy Susan, yung parang umiikot na marble, wala na. Kasi siguro kinuha na rin kasi hindi naman bagay sa lugar. Ito yung batala namin kasi sa baba dyan, si Lolo, may alaga siya ng mga pabo. May dyan may deep well. Ewan ko lang kung nandyan pa rin yung deep well. Ito batala na to, dito ang kusina namin sa baba. Doon ang naglalaba at saka maraming mga alaga si Lolo na mga pabo. Ito, look at this one. Makikita nyo ang mga collections to ni Val is a patron of art. At the same time, marami siyang mga collections talaga. Naibuhos talaga dito. Yan. If you are familiar with Val, and the last time I saw Val and Ophelia was during the Hubo. Yung participation nila sa recently na sinulog, sila nag-perform. Ito mga kwarto na divided to ng mga ni-repair na to. Na-repair na to ang taas. Mga kwarto to dati. May ni sila, sila'y auntie na madre. No? Kasi si Tia Dolores, may kapatid siya na sa Amerika at saka may kapatid siya na madre na wala ng pamilya. Kaya nga ibinigay na lang nila ang ilang rights. Ang rights nila kana Val. Kasi si Val is a patron of art. Talagang ma-preserve niya yung lugar. Kaya inalagaan. And this is really protected by the culture and arts. At saka yung namamahala ng heritage preservation. Kasi nga this is the oldest habitable house, the second oldest habitable house in the Philippines. Kasi the oldest yung Jesuit, no? Jesuit house na malapit lang dito. Still part of Parian. Ito yung sinasabi ko dyan. Yun, may well dyan, yan, sa baba. Dyan kami kumukuha sa deep well na yan ng tubig. At saka ang daming mga alagang pabo. Dito. Marami nang nagbago. Marami na mga bahay. Noon, ang pinakamalaking structure lang dito yung fire station.
So, at least it's nice to know na bukas na pala sila. You have to be here. I want to invite all of you to visit yung Yap San Diego Ancestral Home. Kailangan na bisitahin nyo. Kasi, if you want to have history unfold into your eyes. Iniimbitahan ko kayong lahat. I'm quite emotional kasi pag tinitingnan kong lugar na to, it is part of my childhood. It is part of the growth I have kasi every summer, way back in the 70s, dito kami, itong kwarto na to, dito ang higaan namin. Kay bahan ni na Tomas, kasama ko si Upong, si Tomas, si Mau Mau, si Junjun, maliit pa na bata yon, no? Ito ang bahay na tinitirhan namin noon. Na hindi ko alam na magiging party pala sa history ng Pilipinas. Kaya iniimbitahan ko lahat-lahat ng mga Filipino who has a passion for the history, not only of Cebu, but of our country. Because this house have already been validated as the second oldest house in the Philippines, dating 1675. The difference between the Jesuit house and this house is that the Jesuit house has become a museum sort of. But this one, nagawan talaga ni Val na parang isang bahay pa rin. Nakikita niyo kung paano namumuhay ang mga tao way back in the 17th century. At saka yung mga muebles nila ay talagang, alam mo, pinag-isipan, kinolekta for years. Lahat-lahat ng to ay may mga kwento. Iniimbitahan ko kayong lahat na bisitahin. We, local tourists, can help revive our tourism industry. Huwag matakot sapagkat sila mismo ng mga tao dito na namamahala are also aware of the health protocol. Like, we need to wear a face mask, social distancing, at through appointment talaga. They don't accept i-walk in na talagang maraming tao. Kaya ang sala is more on personalized kasi nga we are still under level 3 ng health protocol nato. But I always encourage, especially yung mga kabataan ngayon, know your history. And the best way to know history, how the people live in the early years, in early centuries, is to visit yung bahay ng Yap San Diego Ancestral Home. At ako ay nagpapasalamat sa management for recognizing my YouTube channel, for allowing me to go inside the house that has brought my childhood back in a beautiful memory. Hindi lang siya memory. Ang relevance nito, ito ay kwento ng Cebuanon, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat sapagkat ito ay parte ng history ng Cebu. Mabuhay po ang Cebu at tulungan nating bumangon ang turismo dito sa city ng Cebu. Maraming salamat.